Tomorrow. Day 2. Day 3. Three weeks later. Murang tubo. Pagka buno apa yang perlu pangalang basa lang. Tulong sa apa no? Yung pinuho na mareyo. Many months later. Ha? Hindi ko. May nag-ispan tayo. Ilan ka? Ngayon, yung grabe kinigin. Partasin sa balde. Grabe kinigin. Kamu para harap talaga yung kayahan malaboy yan po ang sayang purgatorio ang hari-harian purgatorio asinda ha tural na yan laban man yan ang bulaw laban man yan manipis pa nga ni Ate ko hari hindi ini nih ini
takot pa dyan si inaanik isa sa muna. Gusto pala ba sa dahil mo na bunong. Arin. Paras lang yan. Yun. Nakakagi pa. Pagkabaka na may duman ako. Dapat ano magkulit ito si datingan isa may banga. Karong may banga na naman. Yan, pinisita po namin yung aming kabuhayan. Sortihan lang tayo sa anihan. Ha? Yan, pag nagganyan ha, pag nagkrin na, maurog yan. Mag-ararog lang kuta kanyo. Hindi, mag-arog lang kanyang paro ito. Ha? Kita. Ha? Pag nandito na yan. Iwarong magkaya sa baba ko. Nangarap yung mga adot ko. Basta ko lang. Yun. Mga nga dito sa baba. Hindi naman siguro ano. Pag nagdano, maarap naman yun. Two 2,000 years later. Ilaw. Goy. Ay. Harvester dang ano ba? Oh, get some.